Hello mga Yinyens! Good morning! DCB TV. Please na po ito sa my channel kung ito sa buwan para sa video na upload ko. Ang upload niya sa ibablog ko yung itong design ng ng punda ng unan. Itong design niya mga Yinyens, so. Ito. MS ibablog ko muna yan kung anong proseso ang paggawa nito. Okay mga Yinyens, tara samahan niyo ako. Yung punda, may sipa siya dito mga Yinyens, so. Pag binuksan mo ito mga yan, ayan, dito ipapasok yung yan yung unan. Ayan, unan. Diyan ipapasok mo yan yung unan. Ayan, mga yan. Ayan, so. Ayan, ito mga yan, punda. Lagayan ng unan. Ayan, unang mga yan, ito siya mga yan, so. Kumbaga, tatlo ito mga yan. May tela na puti, tapos may konting maliit na foam, tapos yung tela na kulay niya. Ayan, bali tatlo siya mga yan. Siya ito, may pins dito para pag tinahi, hindi siya diretso siya, hindi siya tapingi. Pag natapos siya mga Yinyens, kumbaga, pag ito ba yan, satahin pa itong dalawa na to. Ayan, tatlo siya yan, tatlong layer siya. May foam dito na maliit, may kung anong kulay na gusto yung kulay, tsaka itong sa puti naman itong ilalim. Bali, tatlo siya mga Yinyens. Bali na yan, naka siya, naka ganito, para pag tinahi sa gilid, hindi siya tabingi. Ayan mga Yinyens, pag natahi na siya, ito na yun. Ayan mga Yinyens, natatahi na siya sa gilid, tinahi na. Ayan mga Yinyens, ayan, nakatahi na sa gilid. Ayan mga Yinyens, pag natahi na siya, lalagyan siya ng dito, yung guhit-guhit. Ayan, para, ito yung daanan ng tahi naman niya. Ayan, daanan ng tahi. Ayan, guguhitan siya mga Yinyens, para pag tinahi siya, hindi siya, siya tabingi. Ito na itsura niya mga Yinyens, pag natahi na siya. Ito na. Kasi may guhit ito sa ilalim. Ito yung guhit na sinundan kanina, yung may guhit-guhit. Sundan lang siya ng tahi dito. Ayan, mga Yinyens. Finished product, yan. Punda. Ayan, so, punda, pwedeng gamitin ito sa, mga Yinyens, sa lagyan ng unan. Ayan, mga Yinyens. So, zipper din, kailangan ng zipper din. Ayan, para may zipper dito. Ayan. Sa araw naman yan, itong design ng ng punda, ng lagayan ng unan. Kami yan, salamat sa panonood. Grabe siya mga power, keep sa ating kalagayan, and bye bye mga Yinyens.